Easy GB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Merienda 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 merendal na po merendal na merendal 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 mga bako may kanta kita, Jing. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Pinky on, mo baby chinky on. Chunky. Sa DCGB, may news ka na, may impormasyon ka pa. Pink. Kion mo, baby. Ramer Tanay, Chief Technician ng sakuyang kapartner, The Big Boy of DCGB. Chief Technician Ramer Tanay, the big boy of DCGB, look alike ni Aga Mulak. Uyog-uyogon mo ha. Siguro Jing konsumaday ka talaga Jing. Sa lingko Jing, magdagtanin ka mo ni Aga Mulak. Itsura ni Aga Mulak Jing. Yung iling ko eh. Ako baga, hawig-hawig ako kay Richard Gomez. Hindi. Si Arben, hawig na hawig siya kay Kwan si Aldrin Richards talaga. Ini si Arben nalaad. Uni man si Richard ang kapando kay ni so ay tita. Sino man baga Jing sa ang probinsyano Jing? So gari permiti ti Badil. Pero permi may kalaban. Si sang probinsyano na iling ko. Gari dito siya gusto niyang gumadan. May mga kapandugo ng mga artista. Edi, si Derek Edwin, garo si Kwan, garo si Conrad po. Bidbid mo, Jing, si Conrad po, Jing. Bidbid mo, Conrad po. Bidbid, si Conrad po. Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Good afternoon. Hi. Good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, anon marin mindal. Kamusta po sa tuyang hapon? Ang sa tuya tabi, mga tugang na tataramon. Ngunyan na hapon, digdi po sa tuya na programa. Ang sa tuya tabing tataramon. Tingnan natin kung ano ang sa tuyang word for the day. Ano ang sa tuyang word for the day na na-research mga tugang kan sa tuya tabing researcher na si Ronald Baldo, supervising researcher. Ano nga karang ni Papa niya, Jing? Jigs Baldo. Ano dali? Awain ang lugod pangyayari sa maabaka. Ha? Alright, ito si Ronald Baldo. Ano kayaan sa iyang sharing? Ngunya na pagkahapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon, Jing, bitana. Bitana. B-I-T-A-N-A. Bitana. Ano po mga tugang sabihon kan tataramon na Bicol na bitana? Ang sabihin na kayo sa English, a long net. Long net with which they fish in the sea. Hikot, Jing. Adi. Hikot. Halaba da tabi mga tugang na net. Nayaon diyan titindi sa kadagatan para po magdakop nin sira. Ang gustong sabihon tabi kayan, betana. Bitana. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang gustong sabihon, sa tuyang word for the day, ngunyan pong aldaw din Martes, disin pizza 12 po, kan pizza 12, mga tugang kan Oktobre. Mientras tanto, report muna tayo, bago po sa iba pa niya mga samno sa pagkabuhay nin tao, digdi po mga tugang sa tuyang programa. Si Jimmy, may report, may kinaraman po ini mga tugang sa... may kinaraman sa
wara man. Line pa lang si Jim. Sige daw, wara mong tado ang report. Halid po sa luwag. Paguna ko ngayon si Jing, si Richard Guma. Sabi ni Noe. Jim, kumusta dyan? Hello, Bibi. Maray na maray na hapon sa mga parantabay. Nagpalawas ng Executive Order number 45. Si Mayor Jimaan Ungho ko, kan gitba, nagsasabi, na mayoriya kan mga barangay sa Ginubatan, ipapasa irarong sa granular lockdown sa BBB. 44 ang total na mga barangay kan Ginubatan, 41 kay ni. Gabos may COVID case. Tulong sana andayong digda ng virus. Ini ang mga barangay kan Bulolo, Batbat, asin barangay Pood. Mismong Office of the Mayor close o lockdown mo yan, magin SB sa Gunang Bayan, dahilan sa iguanin mga kaso ng COVID. So diretso ang mga contact tracing sa palibot, maski si Mayor Jim Ungho naka-quarantine positive, kung kaya nakaka-alarma ang sitwasyon, o pang may mga nagkakagaradan sa mga ulakit kunayap ka na sabing virus. Nag-request na ang LGU, itabang sa Philippine Army, magiging katuwang kan PNP, BP, MDRRMO, mga tanod sa barangay para magsarakan mga tao kung sa limitado na tabi BP ang pagluluwas, pag-standby, kung may tuyo sa luwas, pamerkado, may babakalon, saro sa ng miyembro kan pamilya unallowed. Effective sa aga, may mga checkpoint na digdi, magin sa mga barangay, mantangan mga halin sa ibang lugar, Palau, Ginubatan, dapat may ID ipipresentar. Dahilan sa ibang-iba ang sitwasyon mo yan, digdi sa Ginubatan, gari na puruan ini ang sirkulasyon kan virus. Sa aga, mga ngalasan mga tao, kung may mga presensya na digdi mga otoridad, amin in uniform, kung saan sigun kay MDRRMO Chief Joy Maravillas, magiging mahigpit yan Ginubatan, dahilan sa 91 sa presente ang kaso, COVID, wara irak na ini sa mga barangay. Okay. Quarantine facilities para noona. So may mga itong mga symptomatic na sa Josepina Belmontinuran, Albay Provincial Hospital, iba na sa BRTH, asin ang kinakahaditan, asin ang dakulao na challenge bigay, paano makukurtar ang nasabing mga kamatian sa ibungkan sa 44 mga barangay sa Ginubatan, 41 kay ni iyo ang nalaog na virus. Pira, gusto mo Jimmy, pira ang barangay ang granular lockdown? 41 out of 44. 41. Gusto sabihin, ining barangay, ining 41 barangays na lockdown ini, no movement ini, di pwede maglaog, magluwasan siya mga taga-barangay naan? Depende sa kung maluwas ka, mapresenter ka kay ID, pagkatapos mapaliwanag ka kung saan masay ka maduman, tuyo mo, dapat mga essential services na. I see. Okay. Tapos matrabaho ka. So paano ka ng kuwan? Paano ka yan sa bagay, pwede man pala magluwas, basta ma-justify, lalo na kung mabakal nga niya kay essential goods. Di ba? Pero kaya maluwas ka, makikijaming ka sana sa barkada, makikibirthday ka, mabalikon ka. Okay, pero ngunyan ang kasong aktibo sa Ginubatan? 91. 91? Pangyari sa Maabaka. Ano? Okay. Sige. Kumusta si Mayor Gemma? Dahil kumana, actually, limit man ang movement ko ta BBP, digdi sa area ng sa Ginubatan ta, dahil mo na araman kalaban mo digdi. Ngunyan pati so mga negosyo, limitado ang tao sa pag-akomodar. Mga ukay-ukay ta BBP, dahil na muna, i-stop na muna. Sa indang mga negosyo ta BBP. Okay. Oo. Pati sa saod, magiging mahigpit na magiging limited. Kung suinot baga na pagdeklarar ki GCQ ito, kung mga inot, yung magkirarayan mamamatian ko niyan, digdi sa banawaan kan Ginubatan, pon sa aga. Okay. Okay. Sige. So yan pangyari medyo bako magayon na istorya, digdi na kuha niya to sa banwaan kan Ginubatan. Mas kita dahil medyo limit kita digdi sa kuan. Si Mayor Gemma Ungho, dahil ko nakukontak sa BBP. Hindi ko aram kung ano ang sitwasyon niya. Pero base sa digdi kay Madam Joy Maravillas, yung General Chief,
asymptomatic man daw si Mayor na sa quarantine. Na sa quarantine. Nata-positive si Mayor? Positive nga na eh. Okay. Okay, sandali lang. Ato na po ko Jimmy si Ma'am Joy Maravillas. Maravilla. Ma'am Joy, Sabi, Bibi. si Henry po ini, Henry Maceda po sa DCGB. Yes po, Sir Henry Maceda. Good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Pwede ka po lamang mahagad ang short interview regarding po dyan sa granular lockdown sa 41 barangays kan Ginobatan? Yes po, Sir. Opo. Sige, ma'am. If this is 41 barangays, ano po ang mga restrictions tabi na gusto nindong impose? Buda perang aldaw po ang implementasyon takang granular lockdown. Hello po. Good afternoon po sa boss na naka-himati po sa DCGB. Opo. So, ang ginubatan po talaga is nagliwas ng executive order dated October 11. At 8 o'clock, nagpaluwas po ng executive order ang after ng meeting ng municipal IATF na ang recommendations po kami is talagang mag-granular lockdown po kita ay kami doon po sa barangays na with COVID cases. Okay. So, para po maintindihan ng intiro, pwede pong mataong una kung liit na overview. Sure, ma'am. No problem po. Manungod po sa atin para po maging clear Opo. kita. Mas maray, ma'am. Go ahead po. Apo. Ang ginubatan is composed of 44 barangays. Kaya lang po dahil sa high incidence po ng positive COVID cases sa probable cases ni, tulong barangay lang po talaga ang wara case. Okay. Okay. So, dahil po dili, aside dito sa COVID death, o active, yung may mga Bicol code na nagaran, po ang cases po na to, na mga probables na nag-positive sa antigen na nagkakagaradan man. Kaya lang hindi na po sila makaklassified as COVID death talaga kasi wala nga po sila Bicol code. So medyo Iyo po. alarming na po yadi. Medyo alarming na kasi as of kahapon, nasa 501 kahapon. So nga na 504 na kami and then 91 po ang active case ni. Okay. So ang death me is 27. So medyo na-alarm po yung municipal COVID force. Kaya nag-recommend po almost lahat during the meeting, nag-virtual meeting kami, lahat po nag-recommend na i-close po muna ang ginubatan for 7 days lang. Ayun. 7. Nata po, ma'am, ta 7 days lang. Baka doon po ton? Hindi po. Ang 7 days lang po muna para maano. Pero if ever po na ang case talaga is hindi pagbaba, talaga po, ma-extend po yun. Kasi sa executive order po, Opo. unlisted naman po siya. Okay. Ma'am Joy, ano pong mga ining tulong barangay na day kasabay sa granular lockdown? So, sa Aplan po yan, Barangay Pasbas, Barangay Bululo, and Barangay Puot. Hararayo pala ini. Hararayo Yes po, po. ano? Hararayo. Opo. Okay. Balikan ko lang po sapot ko kasabago. Ano po ang mga restrictions digdi po sa mga barangay na nasa iraram kang granular lockdown? 41 barangays, Ma'am Joy. Opo. Since po ang ginubatan is under Albay, na ang Albay po is nasa classification ng General Community Quarantine, Aha. though ang ginubatan is nasa critical risk. Kami lang siguro ang only municipality na nasa critical. Pero we cannot go beyond po sa classification natin tao ng IATF. Okay. So, ang classification sa kanyang guidelines man po naman, gilayon, pattern pa rin po sa General Community Quarantine. Okay. Yung talaga, ma-strict, ma-impuder na po talaga kami na magiging stricto sa pagpatupad po sa Disangana. Kasi kaya po kami nag-lockdown para nga po talaga malimit yung movement ng tao na usad po yan to sa pigabasihan naman na usad sa kausa kung niya nga nagadakon. I So, see. come and go po bagang tao. Iyo po. Apo. Okay. Ma'am Joy, siyempre, pag lockdown yan, limited ang movement kan sa tuyang mga kabarangay dyan. Yes po. Sisay lang So, po ang pigutugutan na magluwas, asin po ano ang dapat na tamang rason para po sinatugutan Yes po. na makaluwasan ng harong. Yes po. Aside dito po, matao po ng quarantine pass ang per barangay. Okay. So, sa restriction na po yan naman ng mga barangay officials kasi sinda nakangila na sa bawat area of jurisdiction ninda. Aha. So, one quarantine pass per family. So, Okay. wala po rason na hindi sinda bakaon kasi pwede sindang mag-adon sa saudan, pwede sindang mag-adon sa butika, kung ano. Ah. Provided, usad sa na po talaga ang maluwas. So, mga 18 years old below talagang mahigpit po kita kasi amo po yan to ang nakikita ta na maski ano ang paluwas ng executive order, maski unang Amo. advisory ta, nakikita ta, nag-bike, nasa Oo. plaza, nagsasala.
So, parang wala sa nabaga. Iyo po. May basihan, may ordinansa po kitang pwedeng i-impose in case na may magsinutil, Ma'am Joy? Yes po, may ordinance naman po kita, lalo na po yan tungkol sa wearing of face mask, at Yeah. yung sa minors po, ayun po kita sa. Okay. Si Saipon maimpunir kay ningon yan. Kasi bago nag-report si Jimmy, nagari, plano po nindo na mag-imbitar ki mga apera kang pulis dyan, sumilitar mismo o mismong sa barangay maimpunir? No po sir, part po nung maka-executive order na po kita. Base na po, kasabay na po, nakapalaman na din sa executive order para po makapatupad kita ng talagang may patupad na po talaga sa I pagiging see. stricto. Okay, So, okay. nag-augment po kita ng placing of checkpoints po sa mga lugar na dapat putangan, sa mga strategic points na places. Nag-augment po kita, nag-letter po kita sa Philippine Army. Tapos, yung PNP automatic na po yung kasi yung dito PNP sa Yes. kaso BFP, so Public Safety Officer. Tapos kami po sa MDRRMO, barangay official sa kasutanod man po ninda tarabangan. Hopefully po and praying na sana entero maging cooperative po. I see, okay. So po ang lockdown sa ngunyan, ano, sa aga? Kasapon Sa ngunyan? aga po, sa aga. Pon sa aga hanggang sa 7 days? 21. 21. Opo. Okay, 7 days yan. Hanggang 21. Opo. Pero so kung may mga babakal, lalo na pag essential goods o essential needs, sabi, di man babawala, no? Lidat igwa po Di man kay... po hindi babawalan, hindi ma-close ning tindahan. Provided ang tindahan, mapabakal sinda dapat sa mga tao na mabakal na may face mask man. Yun. Or ang mga parabakal man sinda sa tindahan Oo. na may shield man sa sadiri ninda. Yeah. Para pareho po, vice versa. I see. Okay. Sige po, Ma'am Joy. Salamaton na mari. Kumusta po si Mayor Gemma? Ang hoko? Okay man po si Mayor Anongho po, katatapos nilang po nga na Horon. MDC, naka-onboard man po siya through virtual. Okay man po siya asymptomatic. So, kailangan lang po magsunod na po sa bunta po sa 14 days talaga para safe man po sa health man niya and then ma-safeguard man po sa mga tao na nasa kapalibot sa iya. Very good. Okay. Ma'am Joy, salamaton po. Ingat po kamo ha. Ingat po kamo perme. Thank you po sa oras mo sa DCGB. Salamat po sir sa pagtaupo lugar na para po maipaabot ni o ma-diseminar kung ano man po na informasyon na hindi po maabot dahil nga po sa limitasyon ta. So sa paagi po ninyo na nasa media dakulaon po natabang lalong-lalo na po sa mo na anion sa MDRRMO na 24/7 open po. Opo. Thank you very much po. God bless and Opo. All ingat the din time, po madam. All the time po. Salamaton. Goodbye. Thank you po. Babuhay. Thank you. Alright. Thank you. Mga tugang, iyan po ang satuyang MDRRMO. Joy Maravilla. Diyan po sa ginubatan tungkol diyan sa bagong order po ni Mayor Gemma Onghoko Salbatana Jr. Jingadi. Pangyayari sa Maoraro. Sandali lang ha. Sandali lang po mga tugang, alas 3:27 na. Taon. Ang mahiwagang tanog. Asay po sa tuyang orasyon. Pati ang mga samno sa pagkabuhay ng tao. Makalipas lang kayo ng mga patalastas, alas 3:27. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong, Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong,
solusyon. Joey Salceda, problema ba may solusyon? Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa
sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panab, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Agwas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Sige, balik kita mga tugang sa programa ngunyan tabing hapon sa DCGB. Okay. Okay. Na yang gibon. Ano na muna so mahiwagang tanog mananaw kita ngunyan ki. Ano kung pigaanap ko kaya so taping ko sa samno sa paggabuhay nin tao. Kung ino nam tanog ta 100 pesos mga tugang sa laog tabi in 15 minutes ano sa magkakahula tabi kan sa tuyang mahiwagang tanog magapon lang sa 0928-777-5548 0928-95-398-1813. May naghapot kung may bagyo. Dahil naman po, para yun na po sa tuya, mga tugang so bagyo. Ini po nauran na ini, talagang mauran talaga. Happy birthday mo na kay Dr. Raul Bendian. Uy, happy birthday mo niya ni Dr. Raul. Happy birthday po, Dr. Raul Bendian. Sa tuyang friend. Good morning, Tabi Amigo. Happy birthday, Dr. Raul Bendian. Magandang hapon, kapatid. Happy birthday. At saka happy birthday po kay Tin Aicotso Vidal. Happy birthday from Ninong Bebot. Okay. Good morning, Tabi. Mayroon pa ba? Happy birthday po kay Paddington. Halik kay Paddington. Paddington. Ang pigirit niya si Paddington. Ang nag-greet si Paddington. Diyan Tabi sa Pigkali. Happy birthday sa mga birthday celebrators natin. Okay? Happy birthday. Happy birthday. Sige. Alright. Ito. Dito tayo sa Facebook Live. Baka igwaki natada na may mga greetings masupog. Facebook Live tayo. Madam Teresita Jacobo. Good afternoon. Joe Barakintil. Cave Safe everyone. Jet Perez. Mauran po dyan sa Bicol. Iyo po. Medyo mauran tabi sa Bicol, Jet. Ano? Mauran po sa Bicol region. Okay, sige. Sandali. Hello, good afternoon. Hello? Hello? Hello, good afternoon. Hello? Ay, wala. Mahina. Okay. O, yun na muna po mahiwagang tanog, ha. 15 minutes lang ini, ha.
Isusunod ta mga tugang sa satuyang mga health tips sa satuya tabi na programa. Okay? 100 pesos na load sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ayan, ulit. Ay, bata sa baterya, pawara na. Ito. Yan. Uni si Manay Ani nga sikati, masimbaga yun. Bata may bago ng radyo ini dyan sa tindahan niya kiprutas. Manay Ani? Manay Ani? Ano? Nakod ka? Kukuyuhan ako di kalipot. Sus ko, apo doon muna siya gumo. Apo na siya gumo nga ni na maray lamang ang urod-urod ng duyan sa lipot. Diba? Oh. Dapat tama ka lamang manggana ako. Oh, anong ukod mo, Aber? Sige daw. Ah? Ay, tapos. Tapos. Ano bang mga... Hello? Mariani? Anong tanog? Ang tanog din, pagmati ko, so, naugan mga kambinggo, nanatagantog ako. Sala! O, sige na. Bye-bye. Alam ko na, Sir Henry, mabati ako. O, sige. Happy birthday kay Bulinaw. Kesay? Happy birthday dyan kay Bulinaw sa Banyadero. Bulinaw? Apit pants mo, an. Anagom kan si Turingan? Dahil, kay mo ni Willie, sa tugang ko. Ayun. Oh, happy birthday na lang, Tabi. Happy birthday sa iya. Happy birthday. Okay. Okay. Salamat. Alright. Manay Ani Asikate. Ikaw ang kitindang prutas dyan sa may kuhan. Pampangan kang Litas Lodging House dati. Sa may bakery, sa kantukan BPI. Magpagad ka mo dyan kay prutas ta. Marsira mo ng prutas niya. Preskong presko. Hello? Hello? Good afternoon, ma'am. Ano po ang tanog? Ang ukot ko po kay pinto na dinoyod pagkatapos binagbitak bigla. Si Manay ko nini, si Manay ano ini? Si dating kagawad Imperial ini? Opo. Kagawad? Kagawad Manay Belen? Po. Sala? Okay, bye-bye. Okay lang. Bye-bye. Thank you. Mabuti. Ini si Manay Belen na Imperial. Mabuti. Saro sa mga kamid ko mabuoton. Sige sa nang hiyom-hiyom kang pagkauron mo. Malambingon pati magtaram. Hello, good afternoon. Ay, pakibaba tabi kang volume kang radyo. Tamakusugon. Nag-feedback. Pakipaloy-aloya po. Ha? Okay. Okay na, sige po. Tagasain po? Albay. Sain? Tagasain po? Hindi po sa Albay. Albay District. Okay. Ano pang tanong, madam? Nagtalakag yung tubig. Ha? Tubig. Anong ginipo sa tubig? Nagtalakaga. Maraming kalagkad. Manay? First name? Ano pa ang first name mo? Bye na tasala bansa na. Bye-bye. Thank you. Mali ay pagyayari. Kadakul na naman ng mga ukod ko yero na pigtamaan kiparos tapos pigpukpok ki martilyo. Mali. O 5 minutes. Bago mga tugang magsara, ang satuya pong mahiwagang tanog. 100 pesos yan ha. Sa magkakahula mga tugang, kan satuya tabi na mahiwagang tanog. O check tado sa Facebook ko ni Gua. Good afternoon, sabi ni Elgitha at Alim Briones. Walang hula sa Facebook Live. Walang hula kung anon mahiwagang tanog. Mary Bermundo nag-text kay good afternoon ngaya. Ito.
Albis Monte, last Friday po, may kinasal si Mayor Gemma. Kaso rin po siya, ay di po kung hindi, sige po, tayo salamat tabi Albis Monte ha, sa imong informasyon. Tayo paabot na po duman. Al, thank you marayang point mo. Sige po, tayo paabot na tabi. Yan ang sa imong concern. Very good ka. Okay, salamaton tabi ha. Okay. Sige, ito. Walang reaksyon. Walang hula. Dakulon. Sige man sa naso iriling man na. Armingol Belches. Uyog-uyogon mo ya. O bueno. Di kita sa Globe. Baka may text lamang. Ito. Ayun lang ha. Hello, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. 100 pesos po. Taga-saan po ka mo? Baskarandaraga. Ano po ang tanong, madam? So, ano po, sa tubig po, inula. Tubig na inula? Opo. Sain? Inula po sa planggana. Sala? Sala po? Bye-bye. Tubig na pigsalod sa galon, isus ko ang imagination ni Manay Aning Asikate. Grabe ang imagination ni Manay Aning Asikate. Grabe. Sala Manay Ani. Sala. Okay, ito sandali lang ha. Good afternoon. Ginuyod na planggana tapos pinokpok. Sala. Simbag ko tabi electric fan na pigtapat sa cellphone. Sala. Sala. Oh, ano na kita? 100 pesos yan, tabi. Ini, madaliun man sa nani makuan na ini kun tabang ko naman kamukiklo. Ito, alam ko na. Tubig na pigpalis sa balde. Mali. Ito. Ano na? Ito. Duda ko si Manay Aning Asikate. So talingan niya. Dinukot kay Maray sa radyo. Silencio. Ulit. Ulit. Ito, minagapon. Hello, good afternoon. Taga-saan po? Ligaspi. Anong barangay sa Ligaspi? Bigaa. Yes, okay. Anong tanong, madam? Electric fan? Ano ginibo sa electric fan? Pig? Ay sus. Pangaran? Lilia Lucanyas. Manay Lilia? Sala? Bye-bye. Nadaling nga ako duman sabi ni Manay Lilang Lucanyas, nadaling nga ako duman garing nga, nalansing nga ako duman Okay. Galon na pinaligid tapos nahulog. Tubig na pigpali sa balde. Mali. Okay, hello? Ay, bakusugo ng feedback ang radyo. Pakibaba tabi kang volume. Pakipaluya po kang volume. Okay na? Opo. Hello? Taga-saan po? Hello? Taga-saan po, madam? Humapon. Sige po. Ano po ang tanong? Nag-ano? Nagdadagpok kilinabahan. Susko, pangaran. Salvation Alyansa. Purok Ono, humapon Ligaspi. Sitang hula mo, nagdadagpok kilinabahan. O, tawan ta kapang sarong tsansa. Tawan ta kapang tsansa na bagon mo sa imong simbag. Iyon na yan, baguhon mo pa. Iyon na? Opo. Sala? Tawan ta kang tsansa. Tawan ta kang tsansa.
Ay, saro pa. Ang sa imong simbag, arani sa katotohanan, mga 5 lakad sa katotohanan ng simbag mo. Sige daw. Oh, kadigo. Ano, dali na. Arani na. Ay man, araw lagod kay ni. Araw kay lagod. Tawan ta ka lagod ki 50 pesos na load. Yeah. Oh, tahara iyan na. Ansay mong simbag haraniho na sa katotohanan. Ipapadara ko sa cellphone. I-text mo sa kong cellphone number mo na pwede kong loadan, iyo. I-text mo yung number mo, i-text mo yung number, taludan ta 50. Ang simbag mo tabi, haraniho na sa katotohanan. Yaong ka na manay sa may kwan, yaong ka na sa may kwan ka na, nasa may tuhod ka na. Salamat. Okay, bye-bye. Oh, 50 pesos. I-text mo sa kuya so number mo, tapaludan ta kising. Haraniyon sa katotohanan ito, Jing. Okay, hello. Hello. Ay, makusugon ang feedback, boss. Pakibaba tabi kang volume ng radyo mo. Opo. Ano pang tanong? Hello? Hello? Ano pang tanong? Sagurong? Nagano kay sagurong? Ha? Kabuluan. So kabuluan na may tubig, pigsalod sa bubon. Amo. Pangaran po. Pangaran. Ano pang pangaran? Edeline ano? Taga saan po? Kabangan Legazpi. Kamalig. Ang simbag mo, madam, duministan siya lugod patras. Uminara yung lugod. Itong tubig na pigsabi mo na nagbulo sa kabuluan, saro ito sa mga parte kan pigigibo para magkaigwang tanog. Kaya lang uminatra sa simbag mo. Nagharayo. Ano ba ga nagagungosaba? Lalo nang huminarayo. Sala po. Okay. Bye-bye. Napaharayo lugod na. Pangyayari sa maabaka. Hello? Ay, sandali. Hello? Yes, good afternoon. Opo. Pangaran, madam. Taga saan po? Sandali. Bakit? Sandali lang natin. Hello? Nagano po? Nagbabras kilinabahan. Pangaran po. Taga saan ka? Saan sa Legazpi ko dotonta ka na? Saan? Sa umapon? Bago ka sa nagsimbag ka sa bago? Taga umapon man baga. Tiyaon mo ito? Tarabayon si tiya mo. Oy, salaman na nagbabras. Salaman. Oh, pero, actually, arog kayo ni. Oy, tawan takang tsansa. Tawan takang tsansa, ha? Oh, arog kayo ni. Hello? Tawan takang tsansa. Doon siya nagbabras. Yo, pero naglalabas siya. Anong tanog ito? Ay, salbatada sila. La mo lalo. Nagibiribid na. Okay na sa imo. Oh, yun na. Tayo po, sige, thank you. Talat. Ano sasabi mong suhula mo? Nag-ano? Nagbabras po, Nagbabras. Sala. So, saan mong i-connect ka doon ito? Nag-ano? Nagkuro ko? Nag-ano? Nagbiribid? Nagbiribid? Opo. Ano talagang gusto mo? Nagbiribid o nagkuro koso? Pasirama. Wala rin po sa tama. Kuro koso unta ka. Anong talaga? Kuro koso binagbiribid?
Ito nga, nagkuro ko sa ugay ko, Kuya Hen. Ano nga nang humili ka, banday, halin mong gayon, ano, nagkuro koso o nagbiribid? Nagkuro ko so. Nagkuro koso? Opo. Sarawayo din. Araw kayo ni Manay. Anong pangaran mo? Uy na, Kuya Hen, katong tirdi mo siya na. Oy, di. Oy, sa totoo lang. Oy, sa totoo, mayagum ka na. Oh, igwa po. Igwa, pero ang aki mo. Hello. Anong pangaran niya, Go? Na, Kuya Hen. Anong pangaran niya, Go mo? Kaya na. Pero araw kayo ni. Oy. Ano sungaran mo talaga? Dali na. Yeah, Kuya, karanggaran ako kan ilot dyan, kami sa lockdown last year. Ano? Karanggaran po ako, Kuya, last year na 100 na load. Nanggana ka na. O, di, abok, balik ka na taon. Nanggana ka na pala? Oh, yeah. Actually, ang simbag mo talaga, arani una sa katotohanan. Pareho ka itong simbag ni auntie mo. Ay, Pero bako ko siya, dahil siya nagkurong-kuso, dahil man siya nagbiribid. Oh. Anong ibang pigigi po pag naglalaba? naglalamnaw, Kuya. Nagsasabon. Away na sa mo. Sige na. Salamat. Bye-bye. Bye. Maligaw nito. Naram na. Bunang magtaram ang pangaran niya. Tama na? Joker, nagkukuro ko sa kilabahan. Ano niyo? Pangyayari, nagbiribid kang linabahan tapos binagsak sa planggana. Sala. Nagpiga kilabahan, BP. Sabi ni Leo, sala. Nagbrush kilinabahan. Sala. Ano sa nangaya talaga? Hello? Hello? Ay, naputol so nag-aapod. Naglaag kitubig sa planggana. Hello? Hello? Hello, Kuya. Yes, good afternoon. Taga saan po? Taga saan? Buyuan po. Buyuan. Ano po ang kwan? Ano po ang simbag mo? Ano po? Nagano? Nagdalaba po sa washing machine. Naglaba sa washing machine? Opo. Ngaran. Ano? Sige na. Sala po. Iyo. Sala. Bye-bye. Nagsampay tapos piga bago sinampay. Mali. Sir, nagbanlaw po kilinabahan tapos pinukpukan. Nagdagpok kilinabahan, Sir Hen. Okay. Sala po. Nagbiniri. Mali to. Naglaba din nagbog. Biniribida. Nagwashing machine. Hello? Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Maukod birare ako napisala. Sige po. Sige daw. Sige. Saro pa. Sige na. Sige na po. Ito pong linabahan baga. Pagpal pagbago balay-bay. Okay. Ulit naman na yan simbag mo. Ulit Ito pong pakaragnawi baga. Pakaragnawi. Pigpal pagkidua. Ayan. Pipal pagbaga. Sugari, pigpal pagkilo ilo ngaya. Pigkuan baga para sa mga gunos-gunos ngaya. O may straight sa bado. Oo. Tapos, Gangan ito yung kampay na. Ikaw baga naman kinagalulo, naglagatak. Ano ito? Ito nga, pagkuro ko sa pagkakuro ko sa bibiribidan. Pagka bibiribidan niya, isasampay na, yung pagpagpidua. Si Manay Belen ini. Si Sini. Ay, naputol. Si ito, dek natandan so pang-boses ka nag-apod. Si po ito. Uso nang gana tabi kang singkod ng taga-kwa na, humapo na. I-text mo tabi ako, tabaka malingawang ko yan. Araw kayo ng tamang. Itong tamang simbag, Jing. Itong tamang simbag. Itong nag-apod, ang tamang simbag. Itong tamang simbag na nag-apod.
Itong tamang simbag na nag-upload. Hello? Hello? Yes. Pwede pa sabi magsimbag? Naukod na. Paano yun na ako simbago? Naukod na kanutong babayi. Basta iyo man sa simbag ko, takataga akin, ato man sa langgana, tigwagwag, pas mabalay na. Iyon mako akamper mi hudyan. Di man mamarata mauran. Iyon mako akamper mi hudyan. Iyo. Okay. Bye-bye. Kunsi. O so nagapunta, ito po ang tamang simbag. Ito ang tamang simbag. So paliwanag po kan babayi. Yo. Ito po ang tamang simbag. Garo yun yun, madali lang ha. Hello? Ako po ito, Bibiling Imperial. Sisay po ini. Bibiling Imperial po, sir. Isus, kayo na ibahon ang busis mo. Oy, Chabile, Manay Belen. Opo. Ito ang tamang simbag. Oo. Iyo, pagka biribidi, nagiro baga nag-iras karamosa naman sa planggana. Oo, pigkuro ko sa tapos. Oh, tapos bidiribidan, pinaglalababa na, tapos pigwagwag. Tama balay-lay na. Oh, so pigwagwag baga. May minaputok baga ang pag may kikusog-kusog, di ba? Oo. Oh, itong duwang putok, iyo ito. Tapos binalaybay niya ngunyam, di ka pwede magbalaybay ngunyam, naguran. Ay naman, basta may tent lamang. Oh, okay. Di, sa mo tabi, so ka mga kan 50 pesos. Oh, mala. Iyo. Oh, i-text mo tabi sa kung garage number mo, type forward ko tabi duman sa malod. Okay? Ano po ini? Talk and text. O maski ano? Maski ano po? Okay, depende. Iyo. Congratulations tabi. Congratulations. Salamat. Alright. Thank you. Ito, Jing. Ay nasud. Nanggana kising kwentang taga humapon. Ay man nag-text kang number niya. Uni pala no. Yun eh. Ito po na. Yun so nag-text oh. Ayun eh. 0905 yung luludan 2593. Okay. Oh, ito pang saro. Si Manay Belen. Oh, ito po ang eksakto. Mga tugang na simbag. Pangyari. Dahil naman inabot jing sukanta. So, mga samnuta. So, health tips ta. Uni ba ka may mareklamo? Hello? Hello po, sir. Oh. Kami po, dahil na Sal. Latoson takang sarawayan ka. Para pasaway. Salangan ng simbagide kang load. Kuduton ko ang singit mo. Para pasaway na. O, sa masunod na sana. Iyo. Sa masunod, ang natawan tang premyo. Wala na simbag. Iyo. Okay, bye-bye. Salamat kasi ng pagantabay, mga tugang Henry M. Ang lalaking hindi inaumaga. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaw sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Lemex na kawawang batay lobo hinika parada ng salbay plema. May halamang muntik natural ng pampawi kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan sarap lasang orange yummy banana. Lemex Sa ubo
ginagawa ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po! Sarap na huminga! Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutsa na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pakit lang yan. Akala niyo, kasalanan